Tulong na ikaw, be, ha? Si mami mag YouTube muna saglit, ha? Tulong na ikaw, no? Tulong na ikaw, mami. Tulog na ang baby ni mami. Mamaya na ilipat, ha? Matutulog na si Waffle. Antok-antok na si Waffle. Si Mami Grace, busy. Nagsiset up ng tablet. No, it's okay. Before maligo si Mami, tapusin muna ang gawain saglit. Matulog na ni ikaw. Para hindi magalit, no? Dito lang kay Mami, no? Ganito pala. Wakata. Dushita, no? Dushita. Sleep na. Diyan lang si Waffle, no? No, it's okay. I-watch muna natin si Auntie. Wow. Para support kay Auntie Glenda Tendera. I love her videos. Especially sa driving.
tulog na. Si Mama, look ang buhok ni Mama. Bara kayo dyan. Minsan, maging natural din sa, sa content natin. Walang makeup, walang lahat, walang plancha. Wala lang. Please.
is still playing Madam Glenda Tendera. Driving playlist. Ano to siya eh. Legit to siya eh. Tsaka ano, maganda yung content niya. Gusto ko din. Oh my God. My baby is sleeping. We have to go now. I'm sorry. Mom, take shower and waffle sleep. Say bye na to them. Baby. And good night, everyone. Goodbye. Now, thank you for everything. Thank you for watching. Bye-bye. Have a nice day, everyone.